Hi, hello. Well guys, this is just a simple gathering. English po yun, ha? Uh, Mark habang the word. naghihintay sa laban ni Manny Pacquiao. There he goes. Nasira tuloy. Okay, rock and roll. Ano bang magandang preparasyon natin? I-Eraserheads po cover namin. Ano lang to, katuhan lang at para sa isang bote ng beer. Ay, hindi, pang ilan na bang beer natin to? Pang 18. Medyo saucy po kami ngayong gabi, ha? Pasensya na. Corona kami. Saan na ba yung lime? Medyo naubusan na kami ng lime. Dapat may lime to na nilalagay sa loob, pero Ito. paubos na kasi yung beer namin. Ito yung lime namin. Wala. Okay na. Lagyan natin ng lime. Makita natin. Medyo saucy kami ngayon. Kumita ng medyo maganda, kaya Corona kami ngayon. Normally kasi Heineken kami, so nag-upgrade ng bahagya. Yan, Corona Extra may lime sa loob. Yan o. Yan o. Sarap. Sarap. Okay. Guitarist, pasok. C. One more time. Pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman. Oh yeah! Inlove ako sa isang koleyala. Hindi ko maintindihan. Huwag na natin idaan sa mabuting usapan, lalo na mararagdagan ang sakit ng ulo at pitil sa tiyan. Anong sarap kami nag-iibigan, napupuno ako ng pag-asa. Yun pala, ganun na nga kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit mang isipin, kailangan tanggapin. Kailan ka naging seryoso, tsaka ganyan gagaguhin. Oh yeah! Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba tangina na mukha akong tanga? Pinaasa niya lang ako, lecheng pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Sabi niya, ayaw niya muna magkasyota. Dehens ako naniwala. Di nagtagal, Di ganun ang tema. Kulang na lang ay sagot niya. Paglabo niya, di ko maipinta. Pagkailan maghintay, ako ay namumurat na. Pero
ayos na. Kung kailan ka naging seryoso sa kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba tangina ng mukha akong tanga? Pinaasa niya lang ako, Benjing pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Okay, rock and roll. High five! That's the second song. That's the second song. Second song. Right. Kamaya ulit.